Good morning and welcome back sa Panahon TV. Muli nating balikan ang mga listahan ng walang pasok ngayong araw dahil sa masungit na panahon. Walang pasok ang lahat ng antas sa Metro Manila, partikular sa Quezon City, Mandaluyong City, Navotas City, Pasay City, Las Piñas, Valenzuela, Muntinlupa, Marikina, Paranaque at pati na rin sa Malabon City. Wala rin pasok ang lahat ng antas sa Pangasinan, partikular sa Lingayen at Talisay ng Camarines Norte. Wala rin pasok ang lahat ng antas sa Biliran, partikular sa Almeria, Biliran Municipality, Kabukgayan, Kaibiran, Kulaba, Kawayan, Maripipi at pati na rin sa Naval. Nagkansala na rin ang klase mula preschool hanggang senior high school ang Pangasinan ngayong araw. Wala rin pasok ang preschool sa Quezon, partikular sa northern part ng Quezon, 1st District at 2nd District. Preschool din ang kansiladong klase sa Nueva Ecija, partikular sa San Jose City at pati na rin sa Baguio City. Ang pangatlong bagyo sa buwan ng Agosto, ang Bagyong Jenny. At ang mga detalye nito ating alamin kasama ang weather forecaster ng Pag-asa na si Meno Mendoza. Magandang umaga sa iyo, Meno. Sa paglabas ng PAR nitong dating Bagyong Ineng, noong weekend din ay tsaka naman pumasok itong LPA sa Philippine boundary na ngayon ay Bagyong Jenny na. Kailan ba ito mag-landfall sa bansa at pakipaliwanag na rin sa amin kung gaano kalakas at anong senaryo ang marasaan sa bagyong ito? Magandang umaga, Tricia, at magandang umaga sa ating mga kababayan. Para sa ating update tungkol sa tropical depression na si Jenny, ito'y huling namataan sa layong 525 kilometers, silangan ng Daet, Camarines Norte. Sa kasalukuyan, ito po'y may taglay na lakas na hangin umabot sa 55 kilometers per hour, malapit sa gitna ang kanyang maximum wind. Sa tanga ng mga gustiness naman niya ay umabot sa 70 kilometers per hour. At ang ating pong bagyong si Jenny, patuloy po itong tumatak sa direksyong Pakanluran sa bilis naman na 25 kilometro kada oras. At inaasahan po na ang bagyong si Jenny ay posibleng tumama po dito nga sa bandang Aurora and Isabela provinces sa area na yan. Ay bukas po ng gabi at hanggang sa madaling araw po. Mamayang gabi po. Hanggang sa madaling araw po ng bukas ng Wednesday. Meno, sa paglapit ng Bagyong Jenny sa kalupaan, ano-ano ba yung mga lugar kung saan nakataas ang tropical cyclone wind signal at ilang mga paalala na rin sa mga lugar na nasa ilalim nito? Okay, yung pong ating mga tropical cyclone wind signal number 1, nakataas po yan. Halos sa 25 probinsya ng Luzon, ito po dito sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, northern portion po ng Quezon, kasama ang Polillo Island, Cavite, Laguna, Camarines Norte, Camarines Sur at gayon na rin po sa Catanduanes. Bukod sa mga lugar na ito, Meno, ano-ano pa ba yung mga lugar na makakaranas ng maulan na panahon ngayong araw ayon na rin sa 5 a.m. weather forecast natin? At lalo pat patuloy na hahatakin itong bagyo ang hanging habagat. At Meno, kamusahin na rin natin no, yung lagay ng ating karagatan. Meron ba tayong gale warning na nakataas ngayong araw? Okay, bukod po dun sa mga areas kung saan nakataas nga po ang ating signal number 1, ng mga lugar na nasa ilan signal number 1, makakaranas po ng mga pag-ulan na may mga pagbugso ng hangin. Samantala, yung nalalabing bahagi po ng Luzon, ganyan rin dito sa Kabisayaan, sa Northern Mindanao, Caraga Region, at ganyan rin po dito sa may Sambuanga Peninsula at Bangsamoro, patuloy pa rin makakaranas po yan ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulong na dulot naman po ng ating habagat. Sa nalalabing bahagi po ng Mindanao, ano, ay magiging medyo mga localized thunderstorms lang po ang ating inaasahan. Samantala, yung ating namang bangawat wala po tayong gale warning, mahigpit pa rin namang pinagbabawal po ang pumalaot sa mga baybayang dagat kung saan po nakataas ang ating signal number 1.
medyo may kabilisan nga no itong pagkilos ng bagyo. Sa paglabas ba nito ng Philippine boundary ay patuloy pa rin itong hahatakin ng habagat? At kailan ba muling iiral itong magandang panahon sa ating bansa? Paglabas ng bagyong Jenny, ano, bagamat hindi magiging malakas ang paghatak ng habagat dahil mabilis itong kikilos nga, maapektuhan pa rin ang ilang bahagi ng kaldurang bahagi ng Luzon. Subalit mag-uumpisang gumanda ang ating panahon by August 30, posible nang gumanda ang panahon dito sa Metro Manila. Maraming salamat, Meno, sa iyong oras at sa mga paalala sa lagay ng panahon. At yan nga po si Meno Mendoza, ang weather forecaster ng PAGASA. Samantala, para sa tuloy-tuloy at kumpletong detalya sa ulat panahon, alamin din natin ang weather condition mula sa mga sikat na lugar bakasyunan sa ating bansa. Na may mga pagkidlat at pagkulog ang dapat pagandaan sa Naga City ngayong araw. Ang temperatura dyan, nasa pagitan lamang ng 25 hanggang sa 30 degrees Celsius. May mga pag-ulan din na mararanasan sa El Nido, Boracay, at mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog naman sa Camiguin. Ang temperatura sa mga lugar na ito, nasa pagitan lamang yan ng 24 hanggang sa 31 degrees Celsius. Malalakas sa pagbuhos ng ulan at pagbugso ng hangin dulot ng bagyo naman ang dapat magandaan sa Vigan at Banaue ngayong araw. Ang temperatura sa Banaue, napakababa lamang nito dahil nasa pagitan lamang ito ng 14 hanggang sa 17 degrees Celsius. Monsoon rains o malalakas sa pagbuhos ng ulan din ang dapat magandaan sa Anilao at Puerto Galera ngayong araw. Diyan lamang po kayo at magbabalik pa ang Panahon TV.